So, hello! Welcome sa ating part 3 ng Interview Don'ts. Ito po yung registrar's office. Kala ko po siguro yung napuntahan ko. I'm sorry sir, I'm 20 minutes late. Yes, you already late. You took it for how long? Ako na taon sir. Kailan ka gumraduate? 2013. So Sorry? sorry. Sir, sorry po. Okay. Oh. Hi, good afternoon, I'm Jay. You are Pamilya di Makulanga. And for sure, kung i-avoid nyo yung mga pinakita namin, tanggap kayo dito sa Madrid, Philippines. Ito po yung registrar's office. Ay, kala ko po siguro yung napuntahan ko. Ciao!